what's up sa inyo dyan mga kapotpot, mga kapadyak, mga ka-noisy loopers, mga ka-arco. So nandito tayo ngayon sa may Pilinvestent para sa isang mabilisan na bike check lang. Papakilala ko sa inyo ang bike na ginagamit ko pag naglo-long ride. Siya ay walang iba kundi si Ranger. Ang pangalan na binigay ko sa kanya is Ranger, pero ang kanyang frame is Science na 27.5, medium size na frame. Ang kanyang cockpit is meron siyang butterfly handlebar na alloy na nakuha ko sa Shopee. Kung interested kayo na kumuha din ng handlebar na ganito, ipopost ko na lang yung link dun sa may description link ng video na to. And this one is may dala tayong magnet. So this one is alloy na siya. So yan yung aking nasa cockpit. Ang gamit kong speedometer is SOSG. Nakuha ko din siya sa online. Ayan. So far nakaka 14.55 kilometers na ako ngayon. And 54 minutes na padyakan. So kasi nasirahan ako sa mga service road. So sinakyan ko siya hanggang feeling best, pero medyo bibigay na yung ating bottom bracket, so hindi ko na pinilit, tinula ko na siya hanggang dito. So yun. So ayan, so balik tayo sa ating bike check. Ang kanyang brake is naka Shimano na ano siya, Shimano na hydraulics brake. Ang kanyang shifter ko is Altus na 3x9. Ayan. Tapos ang size ng aking gulong is 27.5 by 1.95. Naka double wall na alloy na siya. Testing natin yung magnet, so hindi dumidikit ang ating magnet. Pero yung kanyang spokes is steel pa din. So quick release, apat likod. Tapos ang cogs, isa to sa mga napalitan natin. Alloy na rin siya. Ayun. Tapos dito sa kanyang cabling, internal na siya. Internal cable routing na siya. Dito papunta sa kanyang tawag dito, sa kanyang RD, naka-internal cable routing. Pero yung papunta sa ating hydraulics is nandito sa ilalim ng top tube. Ito yung cable. Ayan, so ang stock lang dito is itong kanyang fork. Ayan, steel pa rin yung ating fork. Ayan, kita-kita dumidikit ang ating magnet. Ang kanyang seat post is steel pa din, tsaka ito nga sa saddle is bakal pa din. Tapos ang kanyang ligtarin ko lang. So ang kanyang saddle is stock pa din na Science saddle. And ito yung mga pag na ginagamit natin pag nag-ride tayo. Ito yung top tube bag na B-sole. Nakuha ko lang siya sa Shopee. Yung triangle bag natin dito sa ilalim ng frame is B-sole. Also ano din siya, sa Shopee ko din siya nakuha. Maliban dito sa bag na to, ito nakuha ko kay nasa taga San Nicolas, Bacoor. Yun doon yung shop niya, ilalagay ko na lang yung Facebook page nila. Tapos itong saddle bag, this one is also from Shopee. Salamat Shopee. Ayun, so ayun, punta naman tayo sa kanyang cogs. Ayan, naka 9 speed tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ang kanyang RD is Acera na nabili ko lang sa local bike shop doon malapit sa amin. And kanyang FD is ayan, Tourney. Ayan, ano to abogado kasing gumawa nito ng Tourney. May A yan dapat dito para attorney. So yun, mga lang kayo, nag-joke ako lang ina. Ayan. So
Ang ating crank is still ating crank, pati yung crank arm. This one is also stock, steel pa rin siya. Ayan, makapit yung magnet. Tapos itong ating pedals, ito ay Ligon. Nabili ko to sa may Rojas Boulevard. Ayan. So, hindi ko alam kung okay. So, ito ay alloy na pala. So, yung dumidikit dito sa gitna, ito yung bakal dun sa loob. So, yun. So, alloy na rin siya. Tapos, ang ating ito, yung sabi ni Soviet is sasakayan ng kabit. O ang ating carrier. This one is alloy. Nabili ko siya sa may sa Budget Bikes Cavite. So malamang yung mga taga South alam niyan, Budget Bikes Cavite. Pero doon sa mga hindi, lalagay ko lang sa description ng video nito ang kanyang Facebook page. Okay? So, puntahan niya lang. Doon na lang kayo mag-inquire. So yun, isang mabilisan na bike check. Oh, ito nga pala. Ito, yung ating hindi tayo tatakbo nang wala to. Yung ating floor pump. So, itong floor pump ginagamit ko. Simula nung nag-taal-loop kasi ako, o kami ng Noisy Loopers, naflatan ako. So, nabali ko yung pambomba, yung hand pump ko. So, nabali ko. So, buti na lang may isang lokal na nagpairam sa atin ng floor pump. So, very thankful talaga ako sa kanila. Yun, simula nun, after ng taal loop, ito na laging dinadala kong pambomba. Ito, nabili ko siya sa handyman. Dun sa may, alam niyo yung handyman, alam ko sa mga Robinsons lang ata yan eh. So, yun. So, mas gusto ko siyang gamitin kaysa sa yun, dun sa sa hand pump. Kahit na ba sabihin mo na na double action yung pump, mas komportable na ako dito kasi mas less yung effort na gagamitin mo pag magbobomba ka eh. O tsaka pag hahanapin mo yung butas, konting pump lang, may hangin na agad yung gulong. Sisingaw na agad yung butas kung nasa madali mo siya makikita. So yun, para sa akin lang naman yun eh. So kung mas komportable kayo sa hand pump, edi good. Basta ako mas komportable ako dito. Kanya-kanyang preference lang naman yan. So ayun, so tapos na ang ating mabilisang bike check. Gumagabi na. Sira ang ating bottom bracket. Kumakalog na ang ating crank. So kailangan ko na magtulak. So mula dito sa may Philin Best Tent, sa may Alabang. So dito nga tapusin ang ating mabilisan na bike check. So kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, please consider subscribing and like, comment, and share na rin natin para mas madami pa tayong pagsasamahan sa biking. Okay. So yun. So mula dito sa may Philin Best Alabang. Hanggang sa muli.